Hello everybody! Hello everybody! Hi everybody! Ako ay Sikat and we are here at Batu Caves, Malaysia! This is my first A few moments later. We are here at Batu Caves, Malaysia! So tiring. So, magbisaya So, na. if you will come here in Batu Caves, wear something not short. Wear something covered like this. Diba? Nya, be ready kay kapoy kay siya mulakaw. Kapoy kay siya. And gabi na. So, muadto namin next sa Petronas Towers. Day 2.
na namin sa kuan. French Village. Katong vlogger. Yeah. Mais kaayo sa sud. Hi mga guys! And then guys, kita akong swan. Ano pa yung black swan? Diba? Black swan. See? See? Ay, maganda yun. Sige, kuhaan mo isa. And then, para mag-guided mo, namigiputang na numbers. Corner. Or para sa corners. Kinisod manggon. Masama naman ni. 3 hours siya. So, 1, 2, 3, 4. Boss, 1. 1 taas, nakataas. 1, 2, yeah, 3, 4. Corners lang. Corners na siya. 1, 2. There is a right now. Okay. Wala na yung number. Nag-solve me, wala corners. Bugay kami na human. Mga 1 hour na. So, let's start. What? Yan. Wala mag-try. 1 na 1. Go, go, go. Gusto mo ni Jai? 1 na 1. Jai. May pitching ball. Ay, na yung 4 to. Asa ang other one na ito 1? Try. Ano na siya? Okay, okay. Sige. Nag-4 na A few moments later. Kani ang schedule mo siya. Kami na lang Jai. Kami na lang Jai. Dira. Dili na siya. Ala, abot talaga sila. Uy, ang nagkat ko. Ano sa Gilisod-lisod. Ala, kati ay. One eternity later. Same na pattern ba? Same pattern. Ah, so ano lang yun? Yeah. Cheating na lang pa. Bubo ra. Bubura, napa na isa sa mga. Napay diamond. Di ba sa Ubus dito? na yan. Kanana. Ah, okay. Hala na, wag tang! Oh my God! Tara, tara, tara! Background, background! Ayaw sa mga! Kaya magkumawa mo ang kuhan! Hindi matay. Putara sa nga! Kamu lagi open. Dapat na isayaw-sayaw nila! Teng, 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 teng! Oh. Isa. Hindi na, hindi na! Hindi na kayo pa na ready ang kuhan! Ay, muglingi ha? Hinaya lang, hinaya lang. Two, three, go! Wait,
Agree, Kali? Agree. Ay, sa action. Ay, sa action.